Hello everyone! Ayan, so tonight is April 15, 2022 and nandito tayo ngayon sa may Lifeline or behind Lifeline. Ayan, upang magpa-PCR. So, libreng PCR po ito mga kapatid. Ayan, so as you can see, ang haba po ng pila. And time check is 7:15 ng gabi. Ayan, dito po yan sa may malapit ng Bistro Hypermarket, likod mismo ng Lifeline Hospital, mga kapatid. Ayun, so 7:15 po sila nag-i-start. Ayan, ito naman is the next day, ay the next week. Ayan, so sinamahan ko si Ate Dolor and ayan, nakahabol din si Sister Jenny. Nagpa-PCR din sila dito, pero mas mahaba ngayon yung pila nila kasi mas late na kaming pumunta. Yan! Natapos na kami. Finally, natapos na rin kaming magpa-PCR mga kapatid. Ang haba ng pila, grabe. So, ang oras na po natin ngayon is 8:30. So, nagpila ko kanina mga 7:15 kasi nag-resume. 7:15 kanina nung nakipila ako. Pero nag-start yung PCR mga 7:30. Kaya ayun, so almost isang oras din yung pinila natin sa haba ng pila mga kapatid. Pero okay lang, at least free naman. Ayan, so hindi ako yung pila, mahaba yung pila. ito hindi na siya nakahabol, late na. Kasi pagka pipila siya sa dulo, matatapos na yan, mga ano na yan, 9:30 na yan. Hindi naman, mabilis na pag nagano na. Ayan, so ngayon is, naglalakad na kami papunta ng Big Mart para mamalengke. Kung saan tayo, pagka-free talaga dinudumog yan. Maraming tao pagka-free. Eh, syempre, sayang din yung 40 pesos. Uy, 500 na din yan sa peso mga kapatid. Sayang din. Pagka every 14 days magbayad ka ng ganun. Eh, di sayang din. Yung may free doon tayo. Tsaga lang at tsaka tiis lang sa ano. Amaya na. Ang alin? Ano ba ang problema? Ah? Dito kasi sa Abu Dhabi mga kapatid is required pa rin ang PCR every 14 days. Yung PCR, yung Al Hussan app. Pagka after 14 days, automatic na yun magi-green na, hindi na siya green. So, may iba pa rin dito na mga mall, mga shop, mga restaurant na naghahanap ng PCR pagka papasok ka. Pero meron naman na yung mga iba, hindi na nila inaanap. Ano na lang, hindi na sila masyadong mahigpit. Pero pumunta kasi kami sa embassy bukas, baka kailangan nila, kaya nagpa-PCR na lang. Kaya balik ulit tayo dito after 14 days para magpa-PCR ulit for free. Ayan. Ang kagandahan lang ngayon dito is talagang wala na siyang social distancing. So open na siya. Pati lahat ng mga gathering is 100% na back to normal na talaga. Yung mask na lang ang hindi pa, at saka yung PCR ang meron. Kaya sa bawat isa sa atin mga kapamilya, saan man tayo naroon, ayan, mag-ingat at pangalagaan pa rin natin ang ating katawan at kalusugan, na kahit back to normal na ang lahat, ayan, may virus man o wala, mas maiging mag-ingat pa rin po tayo at pangalagaan ang ating kalusugan, pagkat mahirap po magkasakit mga kapatid at masakit pati sa bulsa. Ay nako. Kaya stay safe, healthy, and most especially, let us keep our faith, fire burning, kahit anong mangyari, na kahit ano pa man ang pagdaanan ng bawat isa sa atin, ay mananatili pa rin tayong matatag. Ayan, sa pamamagitan ng biyaya at gabay ng Diyos. Ayan, kaya sa bawat isa mga kapatid, maraming salamat. And may God bless us all po. See you ulit sa ating susunod na videos. Bye-bye and God bless po.